Maligayang panunood. Alamin natin ang ating mga kapalaran ngayong taon. Pisces, Feb. 19/20 ng Marso. Ang pagbuong patakaran sa tahanan ay tawag ng panahon. Maaaring ang isang anak ay may problema. Ingatan ang kalusugan, umiwas sa maaalat at mamantika. Lucky numbers at color for the day ang 11, 22, 28, 42 at magenta. Aries, Mar. 21 ng Abril. May sikretong matutuklasan. Posibleng isang bagong kakilala ang magpapatibok ng puso. Magiging happy ka. Lucky numbers at color for the day ang 9, 21, 29, 30 at indigo. Taurus, Abril 20 hanggang May 20. Ang tulong na kailangan mula sa kaibigan ay hindi mo maaasahan. Nasa sarili ang katuparan ng iyong minimithi. Lucky numbers at color for the day ang 1, 7, 18, 31 at ruby red. Maraming salamat po sa panunood. Please paki-follow at like kung nagustuhan mo ang video na eto. Sana ay nasiyahan po kayo sa panunood. Keep safe and God bless to all.